Sa gitna ng kagubatan, malayang nag-iibigan sina Berto at Berta. I love you so much, babe. I love you too, babe. Sana hindi mo na ako iiwan. Hindi yan mangyayari, babe, dahil ikaw ang pinakamagandang nangyari sa buhay ko. Thank you so much, babe. Pag-ibig na parang walang katapusan at kasiyahan na parang walang bukas. Mapayapang namumuhay sina Berto at Berta. Si Berto ay mahilig sa pangangahoy at pagtatanim. Habang si Berta naman ang mahilig manghuli ng isda. At nang di inasahan, isang araw, Ano ito? Babe! Babe! Ano na lang yun, babe? Babe! Babe! Ano nang meron sa'yo, babe? Wala, babe. May malaki lang isda, babe. Akala ko, babe, may nangyari sa'yo, babe. Wala, babe. Okay lang ako, babe. Huwag ka mag-alala. Sigurado ka ba, babe? Sigurado ako, babe. Sige, mangangahoy muna ako. Ikaw muna ang bahala sa bahay. Sige, babe. Mag-iingat ka, babe. Sige, babe. Ano kaya ibig sabihin ito? Total, wala naman kaming anak ni Berto. So, ikaw na lang yung magiging anak namin. Lah, ang ganda ng babae. Lah, ang sexy.
Alam kong may tao dyan. Lumabas ka, tulungan mo ako. Anong oras na pa rin dumadating si Berto? Sa kasawiang palad, si Berto ay nadala sa tukso. Si Berta ay nagtataka kung bakit sobrang tagal ng kanyang asawa. Habang ito ay nananabik na mapakilala ang kanilang bagong anak na si Berber. Ang tagal ni Berto. Berto? Susunduin na natin si Berto. Ipapakilala kita sa gwapo kong asawa. Berto? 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 Umuwi ka na, Berto. Anong oras na? Berto! Asan na kaya si Berto? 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 Ingat kayo. Madulugas. Mama, luluko. Mga ayaw kayo! Berta? Sino si Berta? Maluloko! Mga tulungan! Magbabayad kayo! Isinusumpa ko magmamahalan ninyong dalawa! Nabalot ng puot at galit ang puso ni Berta. Sa pagdaan ng mga panahon, natutunan ni Berta kung paano gamitin ang kapangyarihan ng kanyang anak na si Berber. Berti, ano nangyari sa'yo, Berti? Hindi mapayapa ang pamumuhay ni Berto at Berte dahil ginagambala sila ng isang mambabarang. Berti! Lah, ano yun? Ano nangyari? Berti! Hindi ko alam. Bigla lang siya nagkaganito. Berti!
ako manggagamot, yung tito ko. Dali natin. Sige, sige, salamat. Tulungan mo ako. Ano nangyari dyan? Ito na, paghihiganti ko sa inyong pagtataksil. Tanggapin mo ang sakit kung gaano kararap. Halatang nakulam yan. Anong dapat gawin natin dito? Bumunot ka ng isang buhok. At ilagay mo dito. Hey, what's up guys? Good morning. Ngayon, mamimigay tayo ng isang sakong bigas, 50 kilos, groceries, 1,000 pesos at marami pang iba. So, kung paano, very easy lang. Unang-una sa lahat, susundin nyo lang ang instructions na to. Visit this channel, then i-click itong video, tapos mag-comment, #Beatmasters at mag-subscribe. Ganun lang ka-easy guys. So, 10 ang pwedeng manalo ng mga prizes dito. So, kung hindi kayo mananalo today or on the raffle, wag mag-alala kasi every week meron tayong raffle na free. All you need to do is follow the instructions. Ganyan lang kasimple guys. Pwede yung mga ate nyo, kuya, mga bunso, yung mga lahat-lahat na kasama sa pamilya nyo, pwede as long as merong Google account, just comment #Beatmasters at huwag kalimutan mag-subscribe. So, good luck!